Hi guys, welcome back to my channel. So, ang una natin gagawin ay pupunta tayo sa Facebook. Yan. Facebook. Tapos, maghanap tayo ng message natin na hindi natin friend, hindi natin kilala. Hanap tayo. Yan. Yan. May message natin siya. Message natin siya ng hi. Yan yung lalabas. Security check. Marami na sigurong nag-experience ng ganyan. Yan. Security check is required to proceed. Noong una, nangyari yan sa akin. Nataranta ako kasi baka hindi na ako makapag-chat sa hindi ko kilala. So, hinayaan ko na lang siya. Ang best way dyan ay hayaan nyo na lang siya. Mga isang araw yan, babalik yan, makakapag-chat ka ulit. Kasi may yung security na check na yan, ang alam ko talaga, nasobrahan ka sa pag-chat sa iba. Yan, chat ka ng chat sa iba hanggang sa madami na yung na-chat mo. So yun, naisip siguro nila na may limit lang dapat ang pag-chat sa mga di mo kakilala for safety na rin, kasi baka maya mabigay mo yung mga information about sa mga kuan mo, mga ganyan, mga password mo or ano sa mga account mo na pwedeng makuha sa'yo. So yun guys, nangyayari na sa akin yan eh. So inintay ko lang, kinabukasan bumalik din. Huwag kayong mataranta. Sinubukan ako ng lahat pero wala pa rin. Nag-report na ako dun sa messenger, hindi pa rin gumana. So yun na lang yung gawin nyo guys, hintayin nyo na lang. Yun yung parang advice ko sa inyo, para hindi na rin kayo mag-sign ng effort. Tsaka huwag kayong mag-alala kasi babalik talaga yan. Yun lang guys. So subscribe and share this video to others. Thank you. Bye bye.